Pasinayaan po natin ang ating pagdiriwang ng grasya ng kaligtasan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Pagpalain ang ating Panginoong Jesucristo, ang dakilang pag-ibig ng Diyos Ama na nagpakasakit, namatay at muling nabuhay, ang kanyang biyaya, kapayapaan at pakikipagkaisa ng Espiritu Santo ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang tanghali po, Father. Pagdiwang natin ang Banal na Eucharistia, Sabado ng 3 linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. At kung kayo po ay masugid na namimintuho kay San Jose, 8th araw po ngayon ng nobena kay San Jose, santo patron ng mga manggagawa. Santo patron, good provider, at santo patron ng mga kalalakihan. Palakpakan po natin ang Panginoon. Mayroon din pong banal na ginugunita ngayon, si Santa Catalina de Siena, dalaga at pantas ng simbahan. Siya po ay kabilang sa 3rd order ng Dominicans nung siya po ay bata pa, ano? At noong 1370, siya ay mayroong pangitain na lalo pa niyang pag-ibayuhin ang buhay kabanalan. At masugid po ang kanyang ministeryo sa pagbibigay ng tagubilin, pagpapayo, maging sa Santo Papa. At sinusulatan din niya ang mga namiminuno na pagbutihin ang kanilang mga gampanin. Sa katunayan po ay pinagpayuhan niya na ang Santo Papa ay umuwi ng Roma mula sa Avignon, France, pagkat yung pong Papa ay matagal-tagal ding nanatili sa Avignon, pagkat ang pamunuan ng simbahan ay pinanghihimasukan ng kung sino-sinong nagahari-harian. Kaya sabi ni Santa Catalina, umuwi ka ng Roma, pagkat doon talaga ang pook na pinamumunuan ni Saint Peter. Tayo rin po sa ating pagdiriwang na ito ay inaatasan na lalo pa nating butihin ang ating buhay, ang ating masugid na ugnay sa Diyos, sa ating Panginoong Jesucristo bilang tinapay ng buhay. Mga kapatid, upang maging marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang, ating kilanlin siya sa atin ang ating mga kasalanan, mga pagkukulang. At humingi kita sa Diyos ng grasya ng kapatawaran, higit na katapatan at kalinisan ng kalooban. May kababaang loob ating sambitin, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat na mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang mga sumasampalataya sa iyo ay iyong binuhay sa tubig ng binyag na pinagsilangan. Lingapin mong lagi ang mga isinilang kay Kristo, ngayong ang kasalan at kamatay ay kanyang natalo, upang ang mga bininyagan ay manatili sa pagpapala mo. At Ama naming makapangyarihan, sa pagsasaloob ng pagtitiis ng aming Panginoong Jesucristo, si Santa Catalina ay pinag-alab mo sa iyong pag-ibig at masigasig na paglingkod sa iyong simbahan. Bilang tugon sa kanyang pagdalangin, ang iyong sambayanan naway laging magalak sa pakikisa kay Kristo at sa pagpapahayag ng kanyang pagkabuhay bilang aming tagapamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, naging matiwasay ang simbahan sa buong Judea, Galilea at Samaria. Ito'y tumatag at lumaganap sa tulong ng Espiritu Santo at namuhay na may pagkatakot sa Panginoon. Naglalakbay noon sa Pedro upang dumalaw sa mga kapatid sa pananampalataya. Sa pagdalaw niya sa mga kapatid sa Lida, natagpuan niya roon ang isang lalaking nangangalang Enias. Ito'y paralitiko at 8 taon ang nararatay. Enias, ani Pedro, pinagaling ka ni Jesucristo. Tumindig ka't ayusin mo ang iyong higaan. At tumindig siya agad. Nakita siya ng lahat na naninirahan sa Lida at Saron at nananampalataya sila sa Panginoon. Sa Joppe naman ay may isang alagad na babae, ang pangalan ay Tabitha. Sa Griego ang pangalan ay Dorgas, na ang ibig sabihin usa. Ginugugol niya ang kanyang panahon sa paggawa ng mabuti at pagkakawang gawa. Nang mga araw na iyon, siya'y nagkasakit at namatay. Nang mapunasan na ang bangkay, ito'y ibinurol sa silid sa itaas. Di kalayuan sa Joppe ang Lida. Nang mabalitaan ng mga alagad na naroon si Pedro, inutusan nila ang 2 lalaking upang siya'y pakiusapang pumunta agad sa Joppe. Sumama naman sa kanila si Pedro. Pagdating doon, dinala siya sa silid sa itaas. Agad lumapit sa kanya ang mga babaeng balo na nananangis at ipinakikita ang mga balabal at ang mga damit na ginawa ni Dorcas noong ito'y nabubuhay pa. Pinalabas ni Pedro ang lahat. Siya'y lumuhod at nanalangin. Pagkatapos, humarap siya sa bangkay at sinabi, "Tabitha, bumangon ka." Dumilat si Tabitha at naupo nang makita si Pedro. Hinawakan ni Pedro ang kamay at tinulungan siyang tumindig. Pagkatapos, tinawag niya ang mga banal at ang mga babaeng balo at iniharap sa kanila si Dorcas na buhay na. Nabalita ito sa buong Joppe, kaya't marami ang sumampalataya sa Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang tugon po sa Salmo, sa lahat ng iyong kaloob, anong aking ihahandog? Sa lahat ng iyong kaloob, anong aking ihahandog? Sa Diyos ko't Panginoon, anong aking ihahandog? Sa lahat ng kabutihan na sa aking kaloob, ang handog ko sa dambana ay inumin na masarap, bilang aking pagkilala sa ginawang pagliligtas. Sa lahat ng iyong kaloob, anong aking ihahandog? Sa tuwi ng magtitipon ang lahat ng kanyang hirang, ang anumang pangako ko ay doon ko ibibigay. Masakit sa kalooban ng puon kung may papanaw, kahit ito ay iisa, labis siyang nagdaramdam. Sa lahat ng iyong kaloob, anong aking ihahandog? Panginoon, narito akong iyong abang lingkod. Katulad ng aking ina, maglilingkod akong lubos. Yamang ako'y iniligtas, kinalinga at tinubos. Ako ngayon maghahandog ng haing pasasalamat, ang handog ko'y panalangin, sa iyo ko ilalagak. Sa lahat ng iyong kaloob, anong aking ihahandog? Magsitayo po ang lahat. Alleluia, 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 alleluia. Buhay mo ang tinataglay. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Sumain niyo ang Panginoon at sumain niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yon, marami sa mga alagad ni Jesus ang nagsabi, "Mabigat na pananalita ito. Sino ang makatatanggap nito?" Alam ni Jesus na nagbubulong-bulungan ang kanyang mga alagad tungkol dito. Kaya't sinabi niya, "Dahil ba dito'y tatalikuran na ninyo ako? Gaano pa kaya kung makita ninyong umaakyat ang anak ng tao sa dati niyang kinaroroonan? Ang Espiritu ang nagbibigay buhay, hindi ito magagawa ng laman. Ang mga salitang sinasabi ko sa inyo ay Espiritu at buhay. Ngunit may ilan sa inyong hindi nananalig sa akin." Sapagkat talastas ni Jesus, buhat pa noong una kung sino-sino ang hindi nananalig sa kanya at kung sino ang magkakanulo sa kanya. Idinugtong pa niya, "Yan ang dahilan kaya ko sinabi na walang makalalapit sa akin malibang loobin ito ng Ama." Mula nooy marami sa kanyang alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Kaya't tinanong ni Jesus ang 12, ibig din ba ninyong umalis? Sumagot si Simon Pedro, Panginoon, kanino po kami pupunta? Nasa inyo ang salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at ngayon natitiyak naming kayo ang banal ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon, Hesu Kristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Muli, isang mabiyayang tanghali sa inyo pong lahat. Nabanggit ko po sa inyo ang buhay ni Santa Catalina ng Siena. Siya'y miyembro ng Third Order Dominican. Kaya gayon na lamang ang kanyang pagpapahalaga sa kanyang buhay at kabanalan. Kung kayo po'y napapapasyal sa Santo Domingo Church, ay pagka nagpipiesta ang Holy Rosary, lanabal, kasama rin sa ipinoposisyon si Santa Catalina ng Siena. At ikawalong araw po ngayon ng nobena sa karangalan ni Saint Joseph the Worker. Yung po bang mga pinagkakaabala ninyo ay katulad din ng mga pinaggagawa ni San Jose as a good provider. Yung kanyang gentlemanliness at higit sa lahat yung kanyang good and effective parenting sa pamilya ay ginampanampo niya. At ito pong ating mga pagbasa ngayon, kung masugid ninyong sinusubaybayan at pinagninilayan, it is full of question. A lot of questioning. At ang pinakamatindi sa mga tanong, iiwanan din ba ninyo ako? Ngayon po, napakaraming hiwalayan syndrome. Naalaala ko yung salitang turncotism. Pakibigkas nga po natin, turncotism. Balimbingan. At pagka ang pamilya ay hindi nagpapangsyoning, ay naroon. Nagkakahiwalayan. Nasaan ang tinatawag nating katapatan sa ating usap at paninindigan sa ating pagmamahal? How true and authentic is our following of our Lord Jesus Christ? Kaya we need to learn from the risen Lord what is proper and appropriate. Naalala ko bukas ay Good Shepherd Sunday. Eh, paano ba tayo nangangasiwa, nangangalaga sa ating buhay bilang pamilya, as a parish community, and much more, the meta, interpersonal relationship, in keeping to what is good, what is noble and beautiful. Palakpakan po natin muli ang Panginoon. Sa first reading, naroon ang journey, missionary journey ni San Pedro. At makikita natin ang kanyang gampanin bilang kauna-unahang Santo Papa. Dinadalaw niya ang mga komunidad dyan sa Asia Minor and even dyan sa Mediterranean world. At naroon ang mga himala. May binuhay siya, may pinatindig na paralitiko, may binuhay na namatay, nakilalang kilala niya, si Dorcas. Ang kahulugan pala ng salitang Dorcas sa Grego ay usa. Tayo po, sa ating pagiging Kristiyano, kita ba ay mabikas, maliksi, katulad ng usa? Naalala ko sa ibang mga simbahan eh, meron pang usa na umiinom ano? Upang matighawan ang kanyang pagkauhaw. Lalo na sa ating mga countryside. At tayo po, nagkakatipon dito upang matighaw ang ating pagkagutom at pagkauhaw sa tinapay ng buhay. The bread of life discourse, yun ang punto ng ating ebanghelyo. At nandun ang lingwahe ng ating Panginoon, hard saying. Pakibigkas nga natin po yun. Hard saying. Kaya as we consider the language, the communication of our Lord Jesus Christ, ang kanyang salita, nagbibigay buhay. Sana po kayo ay nahuhumaling sa aklat ng Bibliya na ipangunahing bahagi ng ating pagdiriwang. Ito'y dapat merong influence and impact sa ating buhay at pagkakabuhay araw-araw. May the Word of God with all its richness finds a home in our hearts. At lalo na po itong banal na Eucharistia. Katanggap-tanggap po ba sa inyo na ito'y tinapay ng buhay? Napakalimit nating sumagot ng oo, amen. Pero, kaya po ba ninyong itong panindigan? How true is your oath, your allegiance, your fidelity? Naalala ko pag po sa landscape ng economy, ng politika and even socio-cultural dimension ng buhay natin ay napakarami pong hiwalayan and antagonism. Walang katapatan, walang paninindigan, pagkat napakahirap po na isa buhay ang magmahal at ikay pagmumulan ng pagmamahal. Yan ang katangiang dapat na dinidevelop ng isang Kristiyano sa kanyang pagkatao. Hindi palsipikado. Eh, ngayon ay durong daming palsipikadong mga salita. Disinformation, fake news, pati peke ang ating pagmumukha at pagkatao. Napakaraming pretensions, hypocrisies, wherein we do a lot of betrayal and denial. Yun ang binanggit dito sa ating ebanghelyo. Marami sa inyo, magkakanya-kanya ng lakad, fragmented, instead of solidifying our being as a people of goodwill. Tayo ay nahihirati sa tinatawag nating kultura ng dictatorship of relativism. Pagkat sa atin ay pansariling sagustuhin at pansariling kabutihan laang, nakakalimutan ang kapwa sa ating inaasal at ginagawa. Our behavioral patterns, our attitude, and even a lot of prejudices and bias nasa atin. Kaya, nandun, we abandon the Lord. Instead of living according to the values of the gospel, ay values of the world ang ating pinapahalagahan. Gaano tayo katotoo at tapat sa isa't isa? Yung bang halimuyak ng kabanalan? Yung bang katatagan ng ating pananampalataya? Naalala ko magpo Flores de Maria, yung bulaklak iniaalay, yung tangkay, pananampalataya, yung talulot, mga kawanggawa, at yung halimuyak ng bulaklak ay halimuyak ng kabanalan na dapat ay nalalanghap ng bawat isa sa atin, sa isa't isa. Mabago, dalisay, tapat ang ating pananampalataya, pag-asa at pagmamahal sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Para sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Ang hapag ng Panginoon ay nakahanda na. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon ito paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha, ngayong ginugunita namin si Santa Catalina, tanggapin mo itong aming ginaganap na paghahaing nagdudulot ng kaligtasan upang kaming nakabatid sa kanyang natutuhang maalab na pag-ibig ay magpagpasalamat sa iyo ring totohanan at masigasig sa magitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon at sumayin niyo rin. Kanino ninyo itinaas ang inyong puso at diwa? Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Naghahaing walang humpay ang anak mong minamahal upang magkasalo-salo ang tanan sa piging ng iyong buhay. Hindi na mamamatay ang inihain sa krus, ang sa krus ipinakoy, buhay lagi bilang handog. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa magitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin, maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay, nagbibigay buhay at ang kalis, nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay buklod sa pagkakaisa sa magitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming obispo at ng tanang kaparian, maging ang mga nasa paglingkod sa ebanghelisasyon, ang mga misyonero, mga diakono, lalo na yung nagpiprepare for their ordination, gayon din ang mga katikista at yung mga nasa iba't ibang ministries sa ating larangan ng buhay liturhiya at yung pong mga nasa advocacy for social justice and peace, care and stewardship of the whole of God's creation and even our environmental concern. Yung pong mga nasa field of academ, lalo na yung mga nag-aaral, nagtuturo, naguhubog, at yung pong mga merong academic examinations, as well as those who are preparing for board exam pertinent to the professions they wish to be. At yung pong mga nasa sektor ng pagsasaka na nagmimiti ng masaganang pag-ulan. Gayon din ang mga mangingisda at yung pong mga naghahanap buhay sa karagatan, sa iba't ibang panig ng mundo, mga manggagawa, mga nasa iba't ibang profesyon, maging yung mga nasa public and government service. At gayon din po yung mga nasa bilangguan, men and women in uniform, yung po mga doctors at mga medical personnel na naglilingkuran sa ating mga hospitals, clinics, and even sa ating dukhang tahanan. At yung po mga nasa karalitaan. At yung iniluluhog nating samo at dalangin kay Santo Padre Pio. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Ang mga kaluluwa sa purgatorio, ang aming yumao na si Perlita na ngayon po'y anibersaryo ng unang taon ng kanyang pagpanaw. At gayon din po, ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ang kanyang kabiyak ng pusong si San Jose, kaysa ng mga apostol, San Pedro, San Pablo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Tomas, Santa Elena at ni Santa Catalina at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa magitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, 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 amen. Tagubilin ng mga nakagagaling na utos, turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, awitin natin ang dasal ng pamilya. Ama namin, sumasalamit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salamin. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipaintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at iliyo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mong aming pananampalataya at huwag ang aming napakarami, mabibigat at paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. at sumainyo rin. May pagmamahal, kagalakan, kapatawaranan, magbinigayan kayo ng kapayapaan at midday Easter blessings sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama, iyong pag-isahin mga alagad kong giliw upang tanay manalig din sa pag-ibig mo sa akin. Alleluia ay awitin. Ito ang kordero ng Diyos, ito nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Si Kristo'y niya nais kong mamungtupa, magsalo tayo't masaya sa tinapay na pamista, agot wakas, Alleluia. Ang isasagawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Tayo po ay magsitayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagpatuloy mo ang iyong matapat na pagsubaybay sa iyong mga dinudulutan ng kaligtasan upang ang mga ipinagpakasakit na sapitin ng iyong anak ay makinabang sa pagkabuhay niyang nagbibigay galak at sa panalangin ni Santa Catalina ng Siena at sa magitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio, tayo pong lahat. Padre Pio, taga Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan. bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa, sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang tayong timan. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Ama, kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsiupo po ang lahat para sa mga patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, mga kapiyo, kung inyo pong mapapansin ay sira na at kailangan ng ipagawa ang extension area sa pagitan ng Main Church at Divine Mercy Sanctuary. Muli po kaming nananawagan sa mga may mabuting puso na nagnanais na maging bahagi ng paggawain ito. Mangyaring pakiugnayan po kayo sa opisina ng parokya o sa pamisahan para sa inyong mga tulong at donasyon. Ikatlo, isang mahalagang paalala. Mangyaring mag-ingat po tayong lahat sa mga kumakalat na fake accounts sa Facebook na gumagamit ng ating mga opisyal na video testimonies upang makapagbenta ng di umano'y blessed oils at iba pang mga banal na bagay. Hindi po ito mula sa pambansang dambana at kailanmay hindi tayo maaaring magbenta ng mga binasbasang bagay. Maging maingat po ang lahat. Kaapat, kaugnay po ng isinagawang grand opening ng ating kapiyo or stereo, ay mahigit tayong pinaalahanan sa ating panawagang Clego, Clean as You Go, sa lahat ng lugar sa loob ng pambansang dambana, lalo't higit sa Osteria. Pinaalam din po sa lahat na ang gamit ng ating main arc entrance, tayo ay may malalaking free parking dito sa loob ng pambansang dambana. Ikalima, mga kapiyo, bahagi ng pagdiriwang ng kaarawan ni Padre Pio, ngayong 25 ng Mayo, tayo ay magkakaroon ng car raffle dito sa pambansang dambana. Ito ay fundraising program upang matulungan ang ating mga iskolar ni Pio. Maaari kayong makabili ng tiket sa pamisahan, sa HR office o sa mga nakastation sa mga paligid ng simbahan. Ang susunod pong misa ay sa ganap na 2:00 ng hapon. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating mga simbahan. Magsitayo na po lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Ang tumutulong sa atin ay ang Panginoon na may gawa ng langit at sanlibutan. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo ay maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, mga rosaryo, imahen, dasalan, langis, religious articles and items na nagpapalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin upang ang lahat na dumulog at magdasal. Gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya, loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoong Jesucristo at ng mga banal, magpasawalang hanggan. Ang banal na tubig nawang ito'y magpaalala ng pagkikisa sa kamatay at muling pagkabuhay ni Kristo sa sakramento ng binyag. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para na ang pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para na ang pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpakailanman. Amen. Ako po si Reverend Father Ulysses Santos Valenzuela Ribamonte. Ako po ay taga Marinduque, Diocese of Boac. Ang Diocese of Boac po ay magdiriwang ngayong May 10 ng ika-45 taong anibersaryo bilang diocese. At kaugnay po nito, mayroong ipinatatayong bahay pari para sa mga nakatatandang mga pari, lalo na po yung mga may karamdaman. Kaya kami po ay humihiling ng inyong pagmamahal, tulong, mga donasyon para sa pagiging landmark nito ngayong ipagdiriwang po ang May 10 bilang 45th anniversary ng Diocese of Boac at anniversary din po yun ng canonical coronation ng Our Lady of Biglang Awa, ang santo patrona ng Marinduque at ng Diocese of Boac. Maraming salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain tayo na makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay ipinagdiwang. Inialay na, humayo kayong taglay ang kapayapaan at Espiritu de Kristong muling nabuhay. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Thank you po. Mayunat ni Maria, kanyang pagkalingat abad, isang buhay pag-ibig at katarungan, tanda ng kanyang kaharian.